sasakyan. Hulaan nyo kung kanino. Guys, nandito na po kami sa Manawag. So, ayan ang mga santo-santo dito na paninda nila. Ang laki nito. So, ayan mga guys, papasok na po kami sa gate ng simbahan. So, ayan po yung car. Ang aming kumain na bago. Wow naman. So, piniglesan na po ni Father. So, tapos na. Ayan ang aming kumare. Ayan. Kumare. Ayan ang aming kumare. Nilagay ko para sa blessing niya. Ma'am, ito lang din yung bayaran niya sa blessing niya. Wow naman. Ay, Hindi na po, tapos na po magpasanggal yung mga sasakyan. Pagkainiman na po ng party sa labas. Sila po natin sa bayan. Wala po party sa labas. Hi guys, nandito po ako ngayon sa harapan ng Birhen Manawag. Nakipagpicturan tayo dito. Ayan po. Ayan po ang Virgin Mary ng Manawag. Dito nga dito. Ayan. Ayan ang mahal ng Birhen. Nandito po ako sa Manawag. Ang ganda-ganda naman.
po, nandito kami sa loob ng simbahan ng Manawag. Marami nagpapapicture kay Father. So, mamaya-maya din nag-picture din tayo sa kanila. So, dito talaga social distancing mo talaga. Yan guys, tapos na po kami. Pauwi na kami. Hindi na kami nakapagpa-picture kay Father kasi umalis na kasi agad. So, ayan sa Mars natin. At nablisan na rin yung kanyang car kanina. At ang ating Mars din natin. Ang tagal din natin din nakabalik dito sa Manawag. Nung last year, anong year yun? 2019 Mars? Oo. Yung last naming misa dito. Oo. So, ayan. Thank you, Lord. Thank you, Mama. So, maraming salamat. Thank you, Mars. So po, papalabas na kami. Dito na tayo. Ito na po kami sa labas ng simbahan. Nasa harapan na po kami. Ito po yung harap ng simbahan ng Berhin Manawag. Yan po. Sayang. Doon. Ayan yung entrance. So, doon ang entrance. Bye! Hanggang sa muli! Sa makabalik ulit ako.